Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng RM. Itong pagkain na to guys ay napaka-popular sa amin sa Cagayan de Oro. At tuturuan ko kayo kung paano siya lulutuin. Ang mga gagamitin lang natin, 1 kilong litid ng baka or labit-labit, paminta na crack, asin, 1 sibuyas, bawang, luya, 2 beef cubes, siling labuyo, optional, tanglad, 2 bell pepper, cornstarch, atswete, sibuyas dahon, patis, at mantika. Lambutin lang natin to guys. Hiwain lang natin ng maliliit. Masarap talaga to siya guys. Lalo na pag tag-ulan. Ang gagamitin lang talaga nito, yung mga litid lang. Ang iba nito, lalo na sa mga kainan or doon sa amin, yung buong ulong baka ang binababad sa yung pinapakahalaw habang pinapakuluan. Tayo ng konting mantika. Una natin ilagay ang bawang. Sibuyas. At luya.
ilagay na natin yung litid ng baka. Bell pepper. Paminta crack. Maglagay din tayo ng tubig. Kailangan to siya guys masabaw. Tanglad. 2 beef cubes. Asin. At takpan muna natin. Tanggalin lang natin yung tanglad. Kukuha lang tayo ng sabaw para ilagay natin dito sa achuete. Ibabad muna natin konti para lalabas yung kulay niya. Lagay na natin yung achuete. Tapos maglalagay tayo ng patis. Tapos maglagay tayo ng pangpalapot. Lagay na natin yung cornstarch. Tapos maglagay tayo ng dahon sibuyas. Tikman lang natin. Super sarap. Bagay na bagay ngayong tag-ulan. Ayan na guys, tapos na tayong magluto ng RM na very popular sa amin sa Cagayan de Oro. Sana kung sundan nyo tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Bagay na bagay to sa tag-ulan, ngayong taglamig. Salamat sa panonood. Amping po kayo lagi. God bless!